Nauna pa talaga eh. Nauna pa talaga eh. May nagbigay ng buko. Antay-antay pa tayo, marami pang darating. Kanina kay kila ma'am? Ay. Pumunta. Ay, ito. Ma'am, salamat po doon sa buko ah. Salamat po. Ay, sige po. Sa inyo po yan. Ah, salamat. Si ma'am nagbigay ng buko sa amin eh. Matamis. Be, salamat ma'am, more blessings to come. Lagyan mo ng yelo na eh. Hindi ka siya. Sabi yakin yung tandurin. Matamis. Yun. Ako yung laman. Parang nagsawa na silang maligo ah. Si Shea hindi pa. Yung isa hindi pa eh. Pati pa si Mika yun. Hindi pa sila eh. Yo, daing na siya. Alright. Anong sinisisi? Relax muna. Nahalika lang mo. Sabi ko kay Mrs. mga kalabarkada, dalhin niya dito yung lutuan ng fishball sa Kikiyama. Hindi ba ka ba yan? Kinukuha ko. Ano yung kinukuha ni Shea? Yung ano, mga Michelle. Wag yan. Hingin misok na ah. Hello. Shout out pala kanila ate ah. Hello, shout out po. Taga dito rin po kayo? Yes po. Saan? Sablik po kami. Ay, sa Blig kayo? Lapit pa. Oh, shout out sa mga taga sa Blig. Sa Blig pa, taga dun yata si Tutok Barok ah. Apo, ito. Ah, di ba? Ay, shout out sa kanila, kanila ate. Hindi. Kuya, pwedeng makahingi nung sakon? Pwedeng pang ganun? Ayun. Yung pan lang. Yan. Patay. Oo. 20 po. Ilan po? Dalawa lang po. Yun, isa pa. Ang ganda ng mga buko na kuya. Saan galing to? Ito lang din. Anda? Oh. Taga saan kayo kuya? Taga din. Tundol? Ah, Vlogger kata sir. taga Karot? Ay, taga Karot. Oh, Karot. Vlogger. Oh, nagbablog ah. Shoutout sa kanila kuya. Okay, sa kwan, pinupost ko rin sa Kababalyan. Ah, Ayun. anong page mo sir? Lover cards. Lover card? Oh. I-follow kita. Ah, sige. Salamat. Ah. Yan. Oh, Apa ka no? kutsara yan. Huli mo sa kanila. Alright, sarap naman nito. Binigay lang sa amin ni ma'am doon sa kabila. Salamat po sa blessings. Like, kasi matayo ko na. Malaw. Kaya ka na to. Yun. Hindi niya siguro alam yung ganyan milay. Cardio lang. Oh, tingnan mo si Shelong, galing oh. Oh. Kilala ko na tinatawag dito. Na-assemble yun o inaano yun? May malamig pa. Ayun o. Assemble. Hinihila Kita na ata. natin para mag-experience. Alright. Baka ano, ito lang. Parang Alright mga kalabarkada na. So, Kaya hindi lang magalag. kanina ko pa nakikita si kuya eh. Oh, nung ka muna. Ah, sige. Ang kanina ko pa nakikita ang nagkukan eh. Palakad-lakad. Nakabenta ka na? Di ba? Kunti pa? Madali, mag-alaga ako muna dyan. Pero mga Alaga ako muna dyan.
Kaya ako mga munang magbenta. Ano bibenta natin? Ano ba magbenta ng ice cream, kuya? Turuan mo ako. Turuan mo ako. Ako magbenta ng ice cream. Bons, videoan mo nga ako, Bons. Ha? Magbibenta tayo ng ice cream. Balot! Balot! Ma'am, ice cream po. Flavor balot. Flavor balot po. Ice cream po. May sunod kayang bibenta natin. Para makabenta rin si kuya. Ice cream. Ganito pala kahirap magbenta ng ice cream, no? Gawa natin. Ice cream po. Bili na kayo para makabenta si kuya. Ha? Ice cream? Ano raw ho, pangalan? Lover cards. Lover dad. As in lover. Hindi. L-A-B as in victory. A-R-K-A-D-S. Lover cards. Bili na kayo. Sige na, para makabenta si kuya. Mapipilitan kayo. Kapag may kita ka, bili tayo niya. Mahirap pala magbenta ng ice cream. Kuya, ice cream. Hindi talaga kayo bibili? Noon, siya lang ako. Hindi talaga kayo naawa kay kuya? Ang bihira. Ganito pala kahirap to. Ice cream. Bili po. Bili po. Doon. Saan? Doon. Saan? Kaya ikaw magpresyo, ako makabenta ko. Hindi ko alam presyo nito eh. Ice cream po. Ice cream. Hindi pa. Shout out sa kanila, ma'am. Ano pa? Wala na. Ay, nako. Hindi tayo nakapagbenta. Pinipig salad tsaka cheese. Oh, Dito ka lang pala makakabenta, boss. Sa inyo. ayun. Sabi ko sa'yo eh. 25 po. Kami lang din na. Ano pong Huli na. pinipig? Magkano po yung pinipig? 25. Yan si shoutout kay Kuya. Nagbebenta ng ice cream dito sa Tundol. Taga dito ka? Taga San Jose. Karot? San Jose. Ay, ito na. San Jose? Oh, San Jose. Yun. Ay, akin na lang po yung hard case. Right. Ito po. Be, gusto mo? Ayaw mo? Sarili to. Para makabenta na siya. Para makabenta. Be, para makatikim ako. Nakabenta na rin. Unang benta mo ba yan? Hindi naman. Hindi naman. Kuya, gusto mo? Doon sa banda doon. Nagpunta ka na doon? Nagpunta ka na doon? May nagbenta ng buko eh. Facebook kaya. Yun lang. Yun po kanina. May nagpunta ng buko. Facebook kaya Kaso syempre, oh. Kaya nga. Isa pa kuya. Yan, natin sa kapagbenta si kuya dito sa amin. Uy, ba't may lugasan nalaglag? Nalaglag yung pinipig. Marami pa yan. Nalaglag. Ito, may laman. Yun. Nalagyan ng gabi. Ay, bablog natin to. Ikaw magkwan. Samahan mo ako. Tara.
Yan, sama mo ko. Like and subscribe po mga bossing mga madam. Oh, yan. Ice cream tayo dyan, pinipig. Ice cream, pinipig. Ice Ice cream, pinipig. Ate, ice cream po. Ay, sayang. Oh. Sa kanya. Tinutulungan ko lang. Eh, hindi pa nakabenta eh. Nakabili natin ano. Ah, nakabili na kayo? Ah, yun. Ah, yun. Salamat, ma'am. Ano pa? Ice cream, balot, pinipig. tayo dyan. Ice cream. Ice cream po. Ice cream pinipig salad. Ma'am, ice cream po. Tayo dyan, ice cream. Pinipig salad. Ice cream. Ice cream, balot, pinipig. Ice cream. Ice cream. Ma'am, ice cream po. Ayaw talaga. Alright. Ice cream pinipig salad. Wala. Wala na dun, no? Ah, kunti lang kasi yung tao ngayon. Pero pabalik-balik lang din. Pabalik-balik lang. Mamaya, di baka 5. Yun nga. 1 piraso, 2 piraso. Okay na rin, natin meron. Continue. At least kunti lang kasi yung tao ngayon. Kunti lang kasi yung tao kaya ganyan. Matumal din ang bentahan na. Pero tsaka lang naman. Sambag-samba, makasamba ka. Oo. So ganito pala kahirap yung magbenta ng ice cream. Pero dito ka lang, hindi ka nagpupunta sa ibang lugar. Dito lang. Dito lang. Saan ang mas maganda. Maraming tao, may dumating na tao, bagong bisita, gano'n. Tingnan nyo mga kalabrikada kung ano kabigat to, yung ice cream na to, no? Tapos dala-dala mo pa to. Tapos yun pa. Ay, itong mga laruan kuya, magandang isigaw mo dyan. Bili na kayo ng laruan para hindi yung puso ng paglalaruan. Kaya, sinubukan lang natin magbenta ng ice cream, so wala tayong masyadong nabenta. Pero at least bumili yung mga bata dito. Kasi maligo pa kasi na hinihintay na Alright mga kalabrikada na, so tapos din yung pagsusuling ng mga bisita natin at papauwi na rin tayo. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga kalabrikada, so ingat po tayong lahat and God bless po. Mama na tayo mamaya! Alright, ito yung Tundol. Tapos na naman tayo sa maghapon dito sa Tundol. Yeah. Bye bye po. Ingat po tayo sa lahat at see you po sa next na vlog natin.